yan. Puro sila pala ano dito, yung ano, Nutella. Cranberries, mga nuts, and everything. Kompleto dito. Grabe, ang dami. Healthy food. Mga salad pala dito. More on healthy food. Then, mga healthy food dito. Puro green. Green food. Eat green. Organic.
ganda ng mga tinda dito. Pala gawa sa Turkey. Tapos yan o, bumibili na sa bahay. Halba. Halba yan. Nabili niyan sa amin. Kaya sobrang tamis yan eh. Ating na. Hindi naman dyan ano to. Alam ko na to. Sarap. Sarap ng bread. Different kind of flavor. Ang sarap naman kung ang sarap naman itong isang sa gilid. Ayan o. Yummy. Wow, wow, wow. Very